Naghahang ako sis. Oy, Kitty Cat, thank you sisi koy. Hello, Kitty Cat TV from new name loading. Try lang sis, nagawa lang akong tutorial kung paano gamitin yung StreamYard sa Android phone. Please reply and see if the problem is with my headset or the host end. Yeah, now I can hear host. Okay, okay. Yun nga loading. My problem is my signal, I think. I have work now. This time is I'm busy. Thank you for coming. Kumusta, lady host? I'm okay. Kuskus time. Oo, sis. Sinabi mo pa, busy. Gumawa lang ako sis Kitty Cat ng ng tutorial kung paano gumamit ng StreamYard dito sa sa Android phone. So, nag-live siya, diniretso ko na. Pero saglit lang ako. Maini Bia, hello sis. Shout out host. Thank you, thank you. Thumbs up naman dyan. Saglit lang ako guys. Super saglit lang. New name loading. Hello from Kitty Cat TV. Kuskus din ako, Sisi Okay, sige. I'm so stressed, my dear friend. Why? Si new name loading, napakasipag niyan. Gumagawa siya ng sarili niyang sarili niyang, ba yun? Yung parang mga polls na maliliit, pang display sa mga hard din. I'm just lost. My LS. Bakit kaya? May kaibigan din ako na hindi siya makapag-LS. Sa July pa siya mag-LS. Ba't kaya nagkakaganon, Kitty Cat? Sorry. Oy, thank you sa naka-BG na dalawa. Hindi ko alam, baka amo ko yung isa. Sino tong na-hide? Sorry. Ay, si Kitty Cat pala yun kasi parang nawala. Show ko nga yung mga nyo, mula umpisa pala. Ayan, hindi ako marinig ni kanina, new name loading. Hindi daw niya ako marinig. Uy, salamat sa pagtambay mo, Sisi Koy, Kitty Cat. New name loading, thank you, may sinasabi siya. I need YouTube email address right now. YouTube email address? Hindi pa siya nakapagla-live. Kasi ako sis, bago ako nakapag-direct sa YouTube, nag-request si YouTube ng mag-upload daw muna ako ng mahigit sa 10 minutes na video para makapag-live ako ng direct.
New name loading. Try to upload video more than 10 minutes. 15 to 20 minutes. Try to upload video. Ay, 'pag nawala yung isa, so mag-a-out na ako. New name loading, you know how to use StreamYard on cellphone? It's very easy, my friend. Sis Kitty Cat, ikaw pa ba yan yung naka-BG? Hello, bye-bye na po, bye-bye na. Nag-try lang ako, try. Kasi gumawa akong tutorial na pang Android phone. Mag-e-end na po ako and broadcast na. Bye-bye po kung sino man yung andyan pa. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye.